I need somebody. Welcome again to my channel. It's me, Jones Alves, and I am Dennis John Dublin. for today's video, we're going to Marshmallow Challenge. Ang among buhatan ani kay mag-pick rami, magbato-bato pick, bato-bato pick. Kung ako na points, kato ako points, mo tayo paslas sa ba? Ay, yo! Ay, Ini kadaog. Basta kayo. Bato-bato pick. Pasla, ako na pasla ako. Bato-bato pick. Pasla ka po ay. Pagkama na ni guys, makanta ni siyang. Di ba song chase? Bato-bato pick. Ayaw ka na! Ayaw ka na! Dapat din ba? Murag boy! Guys, kanya akong baba guys. Sige na. Basta. Alam sa istorya, ay natunaw na! Bato, pick! Tupik! Tupik! Round 1 pa to siya guys. Ay magkabala ka kay bawi ka. Bawi ta sa second round. Yung kanta mong ka. Oo. Kanya, kanta na. Kunya na kayo pag ito na lamoy. Ha? Next na namin. Lah, grabe siya. Ang dalawa naman ako. Igabot sa 5. Ah, 4. For the marshmallow. 5 sa 5. 5. 5, makaya ra. Iman tayo bitaw. Ika ha. Round 2. Round 2. Tupik. Tupik. O, diba? Ba't hindi makanta? Paminaw siya dinot, bigay siya bingo guys. Bigay siya bingo. Muna mong Two, kami pick. song leader. Song leader na, huwag kami. Pachatin mo. Nana ko ni siya cover sa... Tupik. Nana ko ni siya cover sa... Nana ko ni siya cover sa YouTube. Sikat na siya. Ilan na to? Tulog. Bahan na kamo guys, makanta na siya. Tawag. Tupik. Unsa man oy? Ito lang sa... Nano kita mapildi ka pirmi? Kuha ko sa... Bukit kaya ba? Tupik. Nakaya pa nilagay ka niya? Ha? Nakaya pa. Bantay lagi. Buti di ka kahit basta. Dili ayaw pala gani kahit di na sakto na kahit di na ka maka timo sa Kaya sakto na. Ako na i-search. Unsa may imong kantahon? How did you know? How did you know? Ha? Paminawan niyo guys, kay mo kanta siya How did you know? Ay sa naglamya. Mga classmates, tanawan niyo si DJ ka mo kanta siya How did you know? Pakaka natin. Please subscribe to my channel. Di na po isip. Chorus? Chorus. Talaga chorus. Chorus na siya dito. So guys, karon na dami nagka-uban dyan eh. Sa vlog. Ha? Dali na? Dali on? Dali na ako na kayo. Naglain na po siya kabuhi. How did you know? Under the sunlight, I love and my love. With the understand in your head. You could be like that. Never forget, never the same to stand in the air. No. Butang yung lyrics ha. Kaya mo video mo ang lyrics mo. Naglibo ko guys kung how did you know ba yung Nagtika na sa siya. Nagtika na sa siya.
to. Like you in my life. Sumato siya guys. Nya, asa man? Round 3. Round 3. Sige. Round 3 na pupunuhin. Bato, pick. No! Ha? Ba't siya? Ayaw! Ay, ka na. Sige. Ay, biusap niya! Ang cool. Dahil mo kayo pasigaw mo. Ano? La! Pattern. Pattern lagi. Gila na? Nga! Yeah. Ito no. Uy, what? Yan. Nga? Napildi na. Di mana? Tama. Di ada kayak orang dia mahilis. Ikaw na. What? Lawyer's child Warrior's child. is a child. Warrior's a child. Lalo nga song choice mo. Siyam na si Gary V ba? Lately I've been reading about the gift of life. Living in the conflict rolling in the sun. Ano pa de? Ginusto niya yan eh. Ginusto niya. Ano niya ang gusto? Agad-agad siya naka-challenge sa rawa di. I don't know that I can. When I fall down, the dark night let me out, and no one is around. Drop my voice and cry, what the Ngongo challenge? Ngongo? Uy, ano ba ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Ikaw na rin. Kaduha na siya na pildi guys. Nauna ko kaduha. What's up guys? Pildi ma ko sa round 1 ug round 2. Panikamutan ako nga mubawi ko sa round 3. Pildi nga po siya sa round 3. Yeah guys, next video guys. Ang yung buhaton guys, kay magkuhan siya kanang kuhan. No brief challenge. Sige. No brief challenge. No brief challenge ko sunod. So please keep on watching and please don't forget to subscribe this video, this channel. No brief challenge ko rin siya dito sa kuhan. Dagat guys. No brief challenge. Ito ba? Ito, okay? Di ba? Ano kayo makarong kayo? Parang makuman na ba? Bato, okay? Hoy, ana na ha. Sa. Alam na sunod ni pattern ni. Oh, di ba? Asan yung ginawa niyo? Asan yung ginawa? Na? Last one. Diba? Ano? Ako! Ako! What's up guys? So karon nakabawas na kita. No? Uy! Gilamay na! Ayo! Lima mo kaya ko ah? Isa yung kantahon. When I look at you. When I look at you. Ilawasan na to dayon. Pag ilis sa lagbag ko. Ito ka gani.
Uwa pa? 4 pa? Ayaw, buwa po. 4 pa? Buwa po sa... 4 pa, uy. Taas na bakit akong ikanta ha? Ay, tabo ba? Ay, tabo rin. Ipakita kita ko ko. So guys, that's all for today or for today. That's for all. Basta mauna na tanan guys, mauna na siya. Basta mauna na siya. Mauna to among challenge, so nakadaog yun guys. Is ako dyan. Kaya namang Yay! So thank you guys, thank you for watching this video, and I hope nag-enjoy mo. Hey, please don't forget to subscribe, don't forget to share, subscribe, like. So please guys, watch my upcoming videos. At ang ninyo ang mga videos na umaabot. So mga guys. Isa pa ba? O hanggang sa sunod higayon, ako na si Didis John Dublin. And I'm Jun Salves. Signing off. Bye bye. Hello guys, welcome to Smart Body Communication. Ikaw naman. Sino? Hi guys, what's up? What's up? What's up?